Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. And sorry sa aking 2 weeks na pagkawala dito sa YouTube. Pero ngayon, nag-abalik na tayo ulit for another review. So, ano nga pa itong re-reviewin natin? So, ito yung gustong-gusto to ni Ate Chinky Tita. If you know her, alam mong favorite niya to. Ito yung Wet n Wild Photo Focus Foundation. Ayan. Yan yung tsura niya, guys. And ganito po siya kalaki, guys. Ayan. Medyo mas malaki pa siya dun sa palm ko kasi maliit lang naman yung kamay ko. So, ito, nabili ko siya sa online shop sa Shopee. Ililink ko down below yung link na pinagbilhan ko. And sale kasi ito nung nabili ko siya. And this is only cost around 342 pesos lang. Pero ang alam ko, ang original price nito is nasa 500 na nag-raise. And ang shade na kinuha ko is yung classic beige nila. Makikita mo agad yung shade niya right here. Nakalagay classic beige. And then sa likod, ito yung mga pinagkaiba ng mukha mo after mo siya ilagay. May X, may check. So, tingnan natin yung kiniklaim niya kung may kiniklaim ba siya dun sa packaging niya. So, sabi sa likod, goodbye photo flashback. Helps eliminate white particle reflection. And then, image shown above is a digital simulation for illustration purposes only. So, ito yung dalawang babae. Ay yung tinutukoy nila. Not an exact representation of actual product application. So, yun lang nga lang, guys. So, hindi ko gets ko kung para sa inyo. Pero, ito talagang foundation to is nakaka-helter ka siya sa mga flashback. Alam niyo yung tipong mag-selfie ka din, may flash yung camera na pinagamitan mo din. Siyempre, yung foundation, sobrang puti. Especially mga BB creams and yung mga SPF na ganun. Talaga nag-flashback sa ating face. Pero, ito lang foundation na ito is walang flashback. So, yun lang yung nakalagay niya. And then, sabi sa harap is, yun nga, foundation lang din yung shade. And, ang gusto ko dito is, guys, yun pala, cruelty-free siya. Wait lang, focus ko. Okay, ayun yung focus. Sige, huwag na. And then, it contains 30ml of the product. So, madami-dami ka na magagamit dito, guys. And then, pag binuksan mo siya, ganito yung itsura ng applicator niya. Spatula applicator lang siya. Ayan, as you can see, ayan, kapag in-swatch mo siya, ganito yung consistency niya. Creamy siya, guys, pero hindi siya powdery. Creamy lang. And then, medyo may pagka-pinkish undertone yung nakuha ko, no? Pero, caribels na yan. So, dito sa aking kabilang side, which is the left side, right side, and then dito yung left, sa right ang gagamitin ko is sponge, and then sa left side is itong, dito, kabuki brush na to. So, para compare natin kung ano yung mas the best na gamitin sa foundation na to, which is sponge nga ba, or yung kabuki brush. So, let's start. Dito nga gagamitin ko yung sponge and wala akong kahit ano sa face ko, naka-eyeshadow, mascara, eyebrow and lipstick lang ako. Walang moisturizer, walang primer, walang primer. And then apply na natin siya. Medyo liquid yung consistency niya, guys, pero hindi naman over na tumutulo na talaga. Ayan. Then apply natin siya sa ating whole face. Maglalagay lang ako ng dot. Pretty bit. Oh, nakalimutan ko, naka-eyeshadow na nga pala ako. Pero okay. Tingnan natin kung makakover niya yung mga blemishes ko. Kasi madami akong scars dyan, guys. Especially dito. Dito yung bandang madami akong veins. So, i-blend ko na siya using a sponge. Ulayin na natin sa eyeshadow kasi nalagyan ko na siya. By the way, ang aking skin type is combination skin. Tawag doon. Basta siya. Normal to oily skin. Dito, oily lang sa T-zone. Pero dito sa banda dito, dry ako. Pati dito sa aking cheek. So, ang ginagamit ko nga pala sponge is from Showreel. Ang ganda dito, guys. Para makakompare ko siya sa beauty blender kahit wala pa akong doon. So, ito na yung one ganun na sa spatula ng foundation. And, pansin ko guys, na-cover niyo naman yung ilan, pero hindi niya na-cover, ayan, hindi niya agad na-cover, pati yung mga veins ko. Pero, na-help niya na maayos yung decoloration ng aking face. And then, nagbibigay siya ng, siguro, medium to full coverage. So, apply na natin to sa kabila. Pero bago yun, maglalagay ulit lang ako ng another So, sa other side naman tayo, kagaya nung una, first, ganun muna ng foundation din. Susubukan ko siya ng patungan ng pangalawang layer using the, kabuki brush. So, i-blend ko lang
ko na siya using this. Mm-hmm. Okay, ang napansin ko pag gamit mo itong kabuki brush mask, intense yung coverage niya, guys. Kasi parang hindi nasisipsip nung ano, brush yung padak na iba. Ganun. So, kung tatanungin niyo ako kung anong suganda is itong kabuki brush or itong sponge. For me, ito. Siguro ito sponge kapag gusto mo yung natural looking lang. Pero kung gusto mo yung medyo pack na pack, gamit ka ng kabuki brush kasi mas intense yung coverage na nabibigay niya sa face mo. And then, mas nabiblend niya ng mabuti kasi. So guys, ito na yung face ko after ko maglagay ng foundation. As you can see, mas gumanda na yung coverage. I mean, mas maganda na itsura ng face ko. Dito sa ginamitang sponge, medyo dewy-dewy siya dito. Medyo may pagka-flat. And parang pansin na eh, na mas madaming coverage dito sa may kabuki brush na ginamit ko kaysa dito sa sponge. So guys, ang gagamitin ko naman pang set is itong, syempre itong favorite ko, Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. So guys, natutunan ko itong technique na to ha, sa isa sa YouTuber. Tataktak mo siyang gano'n, then balik mo siya, then tak-tak-tak mo yung mga gilid na gano'n, and then pag open mo, nandun na yung mga product sa taas. Ayan, hindi nyo lang kita. And then, nasa na ba yung sponge na panggagamit ko? So, kamalasan po guys, na nakalimutan ko po yung pang smudge, yung pang lagay ko dito na sponge. So, gagamitin ko na lang is itong sponge na ginamit ko kanina. So, yan, pagkalagay ko, i-blend ko agad siya. Gusto ko lang kasi, maset niya yung foundation. Although, hindi naman siya, oily tignan, pero syempre, para lang makasigurado, isiset natin yung face natin. So, ayusin ko lang yung face ko and I'll be right back. So, ayun yung face ko after ko mag-ayos ng, naglagay lang ako ng highlight din, konting blush para hindi maapektuhan yung foundation. And ang oras natin is already 11:02 AM and tingnan natin kung tita mag-o-oil up ba agad ako through all of the day. Pero bago yun, i-insert ko muna yung photo na kinuhanan ko using this foundation and my flash. So, isingit na natin siya in 3, 2, 1. So, sa packaging, swak agad tayo kasi malaki siya. Pero nga lang, wala siyang pump. Pero okay naman yung applicator niya guys, which is spatula. Kasi itiyatak-tak-tak pa. So, okay na rin yung ganung packaging niya. And then for me, malaki na yung 30ml. And then, sobrang ang ganda ng product na to guys. Pero, by the way, hindi nga pala ito sponsored video. So, huwag kayong dyan, okay? Sa coverage naman guys, for me, medium to full coverage lang siya guys. So, kailangan mong i-build up to foundation na to if gusto mo ma-achieve yung full coverage na gusto mo. Kasi, ito I think hanggang medium coverage lang to. Pero siguro, nabibuild up naman siya hanggang full coverage. Pero for me, it's a swak pa rin sa coverage. Kasi, kita mo naman, ang ganda pa rin ng face ko. Actually, yes, kakalagay ko lang foundation na to. Pero, nasubukan ko na nga to guys. So, alam ko na maganda pa rin ang itsura ng face ko. Through all the day, kahit nasa labas ako nun guys ha. As in, pinagpapawisan ako, nasa initan ako, okay pa rin siya. And by the way, dun sa oiliness na tutukoy natin ngayon is, for me, okay pa rin siya sa mga oil skin kasi hindi talaga ako nag-oil up as in. Dito lang sa aking T-zone, pero hindi dito, okay? Dito lang. Dito lang ako nag-oil up sa may bandang ilong, which is sobrang ganda, guys. As in. Kasi, diba, for 342 pesos din, hindi ka na makahanap mo na yung perfect na foundation for oily skin types. Pero hindi naman siya sobrang perfect kasi may mga cons pa rin siya kagaya ng mabaho yung smell niya guys. By the way, hindi ko ba nasabanggit sa inyo yun? Medyo hindi kaya-aya yung amoy niya dahil amoy pintura siya. And then, babasagin siya. And then, spatula yung applicator niya. So, yun yung mga cons niya. So, hindi pa rin siya perfect foundation. Pero, for pagkocontrol ng oiliness sa face mo, swak to guys. As in, swak na swak to sa pang oily skin na kagaya nyo. Kasi ako normal to oily skin lang ako. So, perfect pa rin siguro to sa mga dry skin. Ewan ko lang, try nyo sa mga dry skin guys. Try nyo pa rin kasi iba naman tayo ng skin type, diba?
Ako nga normal to oily skin. Okay siya sa akin din. Oily sa oily skin. Okay din siya sa oily skin. Pero hindi ko masasabi kung okay rin ba siya sa mga dry skin. Kasi nga, hindi naman ako dry skin. And okay rin din to foundation na to sa mga magpo-photoshoot. Kasi nga, wala siyang flashback na nabibigay. Kagaya ng picture na pinakita ko sa inyo. Wala siyang flashback. So that's our video for today. I hope you like this video. Please give this a thumbs up, comment down below, and subscribe to my channel. See you next soon. Love lots. Mwah. Ayan guys, close up. Diba? Pak na pak yung foundation natin.